Yo, wasak! Yo, what's up? Luto tayo, luto. One viewer slow. Cellphone mo na yun. Pagbasaan ka sa ako. Tulog na tuloy. Tulog ka. YouTube mo. Tulog na. Sige lang, sige. Nalasing na ako ah. Ha? Nalasing. Pulutan. Well, three viewers, shout out. Ino Disagun, shout out. Puyatan. Puyatan ini. Yung pagkutyan yun. Liquid bakan dito. Yun. Ha? Ada kayo? Liquid bakan mo. Matulogin ka. Paling. Malipot na. Daling araw na. 10 viewers ulo po. Shout out sa mga panggabi na mga nagpupuyat. Amo. Kuya Bert, hello po. Good morning, paring Jason. Hello, Kuya Bert. Robert, I miss you. Yan, 7 viewers. Shout out. Shout out. Ay, doon na loob ipasok. Aja na. Kuya. Ito sa karong nakakuha ito na bangon mo. Bangon mo. Ito bangon mo. Ito sa na. Amo ay. Mga ito baka bangon.
Uy, comment lang. Puyatan. Puyatan. Alright, viewers. Comment lang. Pasok. Saan tayo butang ah? Walang dim mo na. Mga 10 viewers. Shout out. Salamat. 3 thumbs up. Luto na yung kalderita natin. Sarap. Sunod na yung iga doon. Hindi mo bagsak. Sige nga, lasahan mo nga. Yung amo. Kutsara. Oo, sasa. Ito vlogger eh. Bilit. Amo. Kaya pag pula. Michael Caballero, hello po, good morning. Morning yan sa Pinas. 12 viewers, hello po. 14. 14 na ba? Michael. Shout out. Matitibay sa puyat ang ano mga babaerong tago. Oo. Pag babaero ka, hindi ka na pwedeng tulugin. Di ba? Ito, baong na. Kape tayo, kape. Ito ang sikreto, coffee black ng mga babaerong tago. Para di makakatulog. At siyempre salamat dito sa dalawa na sumama sa akin. Malupit. Nilulungan ako. Batiin nyo lang sila ng Merry Christmas. Merry Christmas! Advance Happy New Year! Ang lapit na. Ilang araw na lang. Christmas na. Kaya nag-party-party na ang Kimpaway. Marawas ang party-party. Hiwa-hiwalay. Iwan-iwalay. Hindi kumayangat yung ano pa. Braso ka. Di ba? Sakit talaga. Adi. Masakit. At ito ah. Bulas. Yan na. Paulan pa. Congrats, Kuya Gatso. Still number 1. Oy, thank you. Ito. Yung sakripisyo, inuubo na. Oo. Paulan pa more. Kuya, ang ganda mo ng ano? Pawis na pawis, tapos makakulanan. Andan. Pag-uwi pa. Hindi talaga biro ang ano, ang mga babaerong tago. Pag-uwi, magmumotor. Yan o. Kaping ano, kaping maitim.
Oy, 15 viewers. Shout out. Ay, salamat Michael. Biryani yan. Sana hanggang matapos, number 1 tayo. Luto muna. Para masaya. Happy. Lasing na ako. Lasing na sa ano. Nakakain ng hiniwang ditsyong kawali. Mahigad ng viewers ah. 16 viewers, hello po. Ito nga ating ano. Ang nakikita ni paling dito. Kung pasado na. Ganun. Ba ito, relax mo. Calderita. Siram. Ay, amo ay. Gaya ba ng pista? Lupit. Sarap. Alright. Tadam! Sino siya? Amoy! Pinirsa na talaga. Iba talaga ang pirsa ng mga babayrong tago. Ay, sarap magkape. Ayan na. Sila lagi kong kasama pag ano, kapag nagluluto kami na tumutulong. Kasalan. 216 na pala ako, time check, 216. Grabe. Naluto na yung ano, yung calderita. Tapos, yan, nakasali ko. Nalulupit ko muna. Amo! Amo na talaga, amo. Parang mission, amo. Anong oras na? 216. 2:16, yun. Lupit ano. Abutin talaga ng damag. Makakatulog pa tayo. Pagkaluto nito, uwi muna, sleep. Sleep na isang oras. Oo, para makaligo. Kasi kung mamaya pa tayo magluluto, ay hindi wala tayo na. makakaligo. Gahul na kasi alas 10. Oo. Alas 10 ay ito lang. Kakahiya sa ano, kakahiya sa mga angels. Ubaw naman parang kiso. Wala ba kayo napapansin? Oo, ano yun? Wala ba kayo napapansin? Ah, bang gupit. Ano ka like? Okay, mga kalukalike ka na bagong kupit. Ayun na oh. Wow. Naglabasan yung mga uban. Baka may nyug siguro dyan. Baka may nakatagong nyug. Eh dito eh, maliit. Bala sa akin na. Ganyan no. Chicken curry. Meron, maliit. Ha? Magaling kita. Sinara mo na siya ba? Ako ito. Oy, Roel Molina, shout out. Good morning. 24. Eh, panalan. 27 viewers, shout out. Ha? Chili. Lapit ng ano ni Aaron Jason, haba. Commercial. Yan ang commercial pag yung mga live, pag open mo. May commercial yan. Dapat di-skip para yung live ka para may pasok ka rin.
Lagayan na. ng ano. Para pagkasap lang mo na yung bro. Salit sa ano. Salit lang. Ano nga, ako mo na. Dali mo ito. Ang meron bro. Ayan o. Commercial na naman o. Well, Molina, hello po. Good morning po. Sana pagka-click nyo at mag-open pa lang, huwag natin skip yung ads para may revenue papasok yung 27 viewers, hello po. At yung kanina, di na ako, sabi niya kanuli kanina, na huwag na akong pumunta dun sa, sa site. Pinasikaso ko yung, ito nga, naghanap ako ng karne, nalulutuin, na malingki. Ramon, ano? Balisteros. sabi niya, Roel Molina, wala ka Ito ang mga boss. sa revenue. Merry Andun ba Christmas ako? to all of you. Nag-comment ako, nag-comment. Take care, my God. Number 1 ulit tayo. The Lord, Jesus. Ramon Balestero, sarap. Shout out sa inyong lahat. Ang tuloy-tuloy pa rin yung luto namin. Ano? Tadaan! Tan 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 tan. Ambo. Congrats daw. Number 1. Di plugs, yo. Shout out. The 2 viewers, hello. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, pagpalain tayo nawa ng may kapal. At bigyan tayo ng lakas sa maghapon na naman na tatahakay natin. Inuubo na. Ayan, inuubo na. Ayan, comment lang po. Parang Jason. Ay, comment lang kayo dyan. Kasi may ginagawa po kami. Wala kikita yung ano. 31 viewers. Merry Christmas. Roel Molina. Wala si Vicente. Nakabaon yata. Nakahiga sa apartment. Mamaya yun, busy mamaya. Abangan niyo sa vlog niya. So, pagkakabisihan na mamaya. Ano pa rin dito? Ha? Busy mamaya. Oo, busy. Abangan na lang sa vlog. Sigurado bagsak. Siguro habol na lang mamaya. Mga tanghalin lang siguro. Di pa nga ako nakabili ng exchange gift. Utangin ko muna. Ang kapalitan ko, sabihin ko, utang mo na. Ang dami naman pulutan. Oo, may meron kaming ginawang lechon kawali. Siram. Pag matuto si Kuya Noling magsisig, alam mo na. Sabi ni Michael Cavalier,
Abangan ko ang outfit ni Tilo kanina. Grabe. Kabalyer, matatawa ka. Nakanikta yun mamaya. Tilo. Ito. Nakanikta yun. Abangan mo. Amo ay. Kitang hinanapanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papayag. Sa piling mo, mawalay ka. Bawat naisin mo, ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo, ay susundin ko. Yan, sinakuha mo ano. Saan Para babago puso't isipan ko para lang sa iyo. Tugdug dug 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 dug. Ay mamaya mga 10:30 or 11 magla-live ako mamaya. Abangan niyo po at siguro mga before 11 nandiyan na mga inyo. Umpisa natin ang live mamaya. Ayan, para ano, kita nyo mga kaganapan. Naka-live bulang edit. Makikita nyo kung sino yung mga best outfit ngayong ano, paparty ni Kuya Nolik sa pamagitan Team Pahawaii Team. Sa Binuyan Team. First, ano to? Unang paparty sa Team Pahawaii. Kasi nakaraan walang party nun. At yan, magwa 1 year na akong vlogger sa 22. 1 year na akong vlogger. At salamat nga pala at 12K na tayo. Ayan, Salamat sa suporta nyo. 12K na, umangat na tayo. Before 11, basta dyan naglalaro, maglalib ako niyan. O kaya saktong 11 hanggang 12. Ano po, ano na kayo? Anood nung mga Yun na kasi yung oras ko para sanay na yung mga viewers na ganun ako nagla-live. Ito sabi mong maliit. Meron pa isa? Maliit? Oh, meron pa dito. Pili pa? Pwede pa. Para lutuin na rin ko. Alam. Wala na lang. Hindi mo sumakas kisan. Dawa sunod ka hindi ang na. Adi mo ta. Pauli na ulo dito. Ulo. Yan kari. Kaso kamu. Yun o. Wow. Naman ang mga nagto. Magto ni Japon. Ito na lahat yung panggatong. Meron pa dito. Yan. Ayan, malulubat. Mahaba-haba pahinga Team Pahawaii. Oh, mahaba yan. Mahaba pahinga nila, pero ako may gawa pa. Papahilot ako. Habang walang pasok. Grabe na yung likod ko eh. Grabe na yung ulo ko. Sila pahinga ako, pabalik ulit ako kay Mura. May nagpadala kasi na pang lagay sa karagdagan sa bahay ni Mura. Kay Ma'am Madi, shout out.
kudkudan o sa gilid. Ha? Wala yung isa. Tira. Grabe, lit. Sansan na lang. Palagi pa yung kabao. Matinding nug yan ah. Magawa may isa pa dito. Isa pa nga dito sa... Kasi pang tumalantin. Dapat itong third. Wala dito makapuno. Mapuno sa... Sunod dito sa sinaing. Mas bago na. Ano? No? Bago na. Yan. Pinta. Sige na siya. Hindi talaga sanay magpuyat ah. Dati sa rebis ko, na-stud kami, 2 buwan. Puro pang kami. Ganito talaga no. Yung tatrapahan po ganyan dati. Ngayon, mapuyat ako ng isang gabi ngayon, nanginginig ang mga laman. Wala na ito mamaya. Lagay ng ano, kinayod. Hindi mo po. Lumok pa sa akin ako. Abob. Abob. Dito na lang, wala nang ano, maliit na planggana. Sana na wala na. Mamawa ng mga. Ayun. Ruel Molina, sigurado kukuha ulit si Jappers. Schedule Japper sa Team Pahaway dahil maganda ang teamwork saka nakagraduate si Kuya Gatso. Yun mga team kasi sa Hollow World Challenge na hindi nakagraduate ay hindi na kumuha si Idol. Shout out! Amo! Ruel! Amo Ruel! Muling tangad, malito. Puyatan, puyatan. Ganyan talaga pag mga okasyon. Sacrifice talaga. Mga sunod naman to sa piyesta. Lapit ang pista rito, ano, Na, March 1 ano. nung isang taon, tayo rin nagluto dito. March. Sa ano ng asawa ko, 1 year, mag-alaga ako ng baboy. Oo, ano na. Para kakatayin na lang. Hindi na baby. Yung isang taon ng asawa ko pag tumatay, May 26. So malapit na. Ang bilis ng panahon. Bilis no? Isang buwan na lang. January, February, March, April, May. 5 months na. Isang taon lang yan. Isang taon ng malungkot si Kuya Gatso. Isang taon nang nilalamig. Hindi na. Ano? Ang kulit yan. Ay, mga high blood ka. Pinapihan ko para mawala ko. May dinaganong mataba yun kasi pinakuluan. So, ito. Grabe yung nyug na nabili ko, 800 lang. Nyug na. Para doon kay Puy Puy. Taas! Uy, mga 5 putol. Yun yung flip ay yung anak. Pamangkin. Taas ang may statistics, 1,000. Bali 1,800. Para ano lang, isabihin ka ng ano kukulang lang, di ba? Statistics. Yung kinuha yung ano.
Yung ubod. Wala pa. Ano, Hindi pa rin natin pinakatumba. Wala mo yung ubod. pagka, Natuloy natin. ano, Sa itong sardinas. kinukuha lang doon yung ulo. Yung bandang ulo. Isang Paubod dito. mo. Wala po sila dito. Hello, Kuya Bert. Right, Baby. Bert. Kami lang ni ano, kay Parang Jason, ang nagpuyat. Wala yata yung anak. Buwan nga ito doon. Kita naman ang braso ko. Kaya naman pagka malamig, sumasik minsan. Sa linggo, ano, paano ulit ako? Pa-therapy. Tigas na naman, oh. Nakaraan, nawala na itong pinatherapy ko. Bumalik na naman yung pagkatigas. Linggo, pahilot na ako linggo. Basta balik ng ubo. Maraming salamat sa mga gising pa dyan na nanonood. Silent viewers, hello po. Ayan, comment lang po. Kawawa naman yung ka-slip ko. Dapat yan, may tinatagay habang nagluluto. Ay, baka di matapos ang Baka niluluto. iba yung lasa. Ito, oh. Mayroon nga dito eh. Ayan, oh, hindi na binuksan kasi baka di matapos Ayan, ang niluluto. bisita. Walang kaso. Hmm? Walang ito patong hindi ka nakata. Matagal na nagkukulang, susunod na. May galing ka lang sa loob. Oo. Bilang nga kung marami. Ay! Ito. Pagkain na lang. Kumain pa natin. Saan muna kaya ikaw kasi dyan? Pagdating ko. Sa inyo muna dyan. Nang kailin natin. Para mamaya na yung ano, pakiluto na lang ng chicken curry. Magsasain. Panyan ka? Kabawa ba kita? Kita ka dyan. Ng umaga dito, papasok po ako. Maya-maya. Yun, salamat po. Ingat po sa ano, trabaho niyo. Well, muli na baka wala nang lulutuin si Ate Margie at Ate Ginny kasi tutulong daw sila sa pagluto. Opo. Ay siguro yung ano gagawin nila ay yung mga dessert. Inagaan ko yung pagluto para ano po, para yun nga makaligo. Kasi kung mamaya pa, hindi tayo makakaligo. Kasi mapapasma yung paa.
Hindi pa sila yun. Pagpaka. Basta. Mga bel. Isali niyo ako sa unang tagay mamaya. Opo, yung unang tagay sa iyo. Beef Vlogs GR. Alright. Oy, 39 viewers, shout out. Ayan. Ayan, kumukulo na po yung igado. At yung chicken curry ay na-chop na. Ano yung susunod nating lulutuin yung chicken curry. Ewan ko kahit nagkain tayo. Para almusal. Bago umuwi yung mga nagluto. Kain mo tayo ng at pagkaluto ng ano. Kain mo ng mga barangaldero. Ay! Ganyan, ganyan lang. Malulupit to! Mga 59. Kuya, tapos bukas magbubuhos pa sila. Amay! Extra pa yung magbubuhos bukas, slab. Pag nag-islap doon, matik na yan. Pag nag-ano nga ng tao. Ang natin sila. Nawan pa, manunod na. Lumay, sa ako na, nag-iiba na. Kasi wala nang magic niya kanya. Hindi pa nagmamagic sa mga. Wala nang magic niya. Yan ang ginagawa. Dapat pala dalawa yung ano. Pasado ko na. Lastes ka na. Lastes ko hata, dugang kumako ka. Lulutok. Ganda ng pagkakalya rito. Ano rin ba kung pa yan karos? Ano ba kung tayo natin yan? Usap sa panda pala itong kanilang ka. Yan, yan, nakaray. Natayos na po. Siya. Galo po man natin ako nyo. Hindi ka na, ang tanda pa tayo. Sobra di araw. Bantong sa araw. Ano to? Na hindi mababa. Talaga, kailan? Agad ko sinabi galing ko ba? Sabi ko galing mas mo. Ano ka? Ito ba? Ano? Ito yun. Series 1. Ito yun. Ito eh. Ito ko ano. Saan ka na pinamutang? Lubi-lubi. Saan ka pinamutang? Sino pinamutang? Siguro parang Udat. Ito. Bupis na sabi. Ito ang asot. Ripo. Yung tanak. Sa nagpumbos. Nagkatitigas. Titigasan. ang ay kakapilitan. Marina rin sa nagkatuon natin. Patamba. Regalo mo na rin po. Ang nagsabi ko rin, Steve. Ang gripo. Ayan po, nod lang po kayong pagluto.
Parang maghahalo ng graba, buhangin at siminto. Pag sa kasalan nga, yung ginagamit namin yung panghalo, yung ano na, sagwan. Hindi kutsara yung ginagamit kasi malaking kawa yun. Sagwan talaga yung panghalo. Natabaw, pinanap ko ano. Kasi bramo ka sa kawali ka. Linuyan na naman. Mr. Fitness. Sabi, official. Oy, Mr. Fitness, shout out. Shoutout sa inyo. Ay, nakabantay natin ko Agatcho. Hindi talaga tinulugan na. Hindi ako tinulugan ko Agatcho. Kaya naman Oo. tulugan kayo. Dati, tulog na yung dalawang matanda, tulog. Nung pista rin, tayo rin magkasama. No? Ang sarap pag may ipasok. Sacrifice. Lahat. Bukas pa tulog na ito eh. Talagang. Ang ano na yan, para pagdating nila, may pagkain na. Nagsalang na ako ng ano doon, sinaing. Para bago sila umuwi, kain muna. Blandis na Japan. Ikari, 150. Pag nagalagan to, Oo. mga sakong puti, Oo. kilo, ito pula, mga litra. Alin sinain mo yung ano, yung dala ko? Oo. Blandi yun. sarap yan. Sige basta ito kigaw ah. Sangari, karatapok yun siya, magalagan. Gusto ko sa ba? 150. Ang brad. Sakit mo na bang galing? Tamang yung pagtanong. Opo, bukas yung party po. Bukas. Ngayon, mga maya Ay, na. mamaya. Umaga na eh. Ano na eh. Ang alas 3 na eh. Mag-alas 3 na. Mamaya alas 10, start. Magpipil ako, 20. Medyo lang. 21. Pwede pa rin ma. 4 days na lang to go. Pasko na. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ako na lang. Gusto pala gasta no? Sana lahat Merry ang Christmas. Ha? May siya bukas yung tao. Gatcho, champion ka na sa ano. Hindi mo napatukok. Malayo pa, January 1 pa. Namis ka na raw dito sa ano, sa Pinas. Malayo pa po. Kaya sorsogon pala siya. January 1 pa yung ano, yung final niyan. Marami pang pili magbago. Ha? Ang talaga ako na raw no? Yung pagbuhat kay Phil. Ayan, rin. Wala di kayo masipa. Ay, di nga sigurado. May mga nag-aantay na supporter rin sila. Yan natin malalaman yan. Maglalabasan yan, last ilang 3 araw days. na lang ako. Diyan yan maglalabasan, last 3 days. Yung nasa huli, biglang nataas yan.
Ruel Molina, Miri ang January mo, Kuya Gatcho, lalo na sa sahod. Wala pa. Sa ano pa naman sahod? January pa. Miri nga raw yung January. Mangungutang lang ng ano, ng panghanda sa Pasko. Mangungutang na ng panghanda sa Pasko at bagong taon. Ganun ang takbo ng buhay namin eh. Pag di ka nang utang, wala. Sanla ATM. Wala ka. Pag lumaki-laki, tupos. Pag ano, balik na naman. Pag pinapos na naman ang budget. Ano po ito? Igado. Yung kalderito pa ito na. Tapos na yung kaldereta. At yung ano, bitsikawali tapos na. Ayan, yung kaldereta. Amo? Ano, good morning. Good morning. Nagising na, maingay kami. Ay, ibig ko ba kang sarang siya. Ito mo ta. Wow, masira mo ng igado. Bicol Albay, ako good. Ano po yung nilagay ko? Ay saging saba, saka bagyo beans, saka ano, may carrots. Walang tubig. Ubat eh. Okay. Hindi na maalis utang kahit ayaw mo, papautangin ka pa rin. Amo! Amo talaga, kita sa live. Aha. Yung maglaglag. Ano? Amo? Malambot na? Ayun lang ako. Uy, good morning. Yo, tay. Good morning, tay. Oh, ingay na ingay. Kaway ka muna dyan, oh. Oh, Naghanap sa'yo. ayos ah. Nakalive si parang Jason. Hindi ka ayo. May little box yun pa. May little box. Ay, ano? Isang kawali. Wali. Yung, ang pabata. Ito, nakaubos na nga ako. Dahil na ako. Nalasing ako. Nalasing sa tatay. Nanginiwa ulit yung kawali. Ang pabata, yan. Ayan. Pagod talaga. Yun! Yun! Nakatunog pa talaga! Naraga mo ah! Ang pabata. Si tatay di makakapatulog niya. Tatay kasi, wala na yan. Hirain mo.
Sari na suot ng bitubista. Kada. Supay kabatag. Kaya tagkapag to no. Kaya, supay kabatag. Ang wala na to kan. Ano pa sa Malta? Malta ba? Umaragamok kaya. Malupit kumain na ng Merry Christmas po sa inyo lahat po. God bless you. Always and more blessing. In return, enjoy your holiday with your family. Iba. Oralio. Thank you po. Ang iba. Mr. Fitness. Saan gaganapin Christmas party? Dito po sa bahay nila, Kuya Leo, no? Christmas party. Tingnan mo to. overtime sila dyan. Ka nagbalay, tinabihan ka na ni Kalusi ah. Nagbalay, tinabihan ka na ni Kalusi. Tumabi na sa si Kalusi. Ayan, 44 viewers. Abong gayan, kasama ba si Miss Bicolana? Iba Oralio, shout out. Mr. Fitness. Hello, hello, hello. Right dyan ha, baka sabihin nyo yupak kayo. Yari talaga yan. Pagka nangyari ang wire dyan, run out tayo. Lapit na dyan. Balo-balo kung di ba ako kumugat ng tanong. Ay, balo. Ayun na, abutin ng wire. Ay, putang garod. Ano po yan, yung tumutunog, may gumagawa kasi dyan sa Ano? kulay. Crane po yan, crane. Abutin ang wire dyan. Kaya delikado pag inabot ng ano, ang wire. Ay, bubuhati na yung ano? Bubuhatin na, isasalpak na doon ano. Bulos. Steven ko, pag nakakapitan mo. Ay.
Mamaya po pagkatapos nito ay matutulog na rin ako. Uwi ako. Fitness. Opo, nagluluto tayo. Lagi kasi kung tumusunod ang mga ilan sa kasalan. Kung mayroon mga lutuan na tinutulungan namin. Ingat kung magmamanino. Opo, maraming salamat po. Dala ko yung van kasi kanina umuulan dito. Magmumotor lang sana ako kaso ano, lakas ng ulan kaya nagban ako. Yung van nila biyanan ginamit ko. At sunod natin lulutuin yan yung ano. Gusto ng chicken curry. Lapit na. Pang pistahan ko ito. Parang pistahan. Doon sila sa labas, sila Kagatcho, saka yung dalawa kong kasama sila tatay, nanonood din sila kakabit doon sa tulay. Wala pong lechon.
Yan po, ingat po. Pinubuhat na. Hindi mo kilinipan. Yung... Ha? Nagkuha ako ng clip. Tara, sa korong bagad luwas. Wala. Amoy pala dun sa labas eh. Hindi naman natin yung ano, ang ham. Mata. Amoyan. Hindi. Jonathan Jongko, Merry Christmas sa Team Paway. Lalo na kay Jason, magaling magluto. Salamat po. Kuya Albert, good day, paring Jason. Pangmalakasan na ang pagluluto mo dyan. Ilang putahe ang lulutuin mo? 3 putahe po. Yung panlas na yung ano yung chicken curry. Nakapaglit yung kawali na rin po tayo. Ito na. Oh, malutong. Sige, paalam. BF Vlogs video. Ingat po kayo dyan sa work nyo. Pag nagluluto ay ano, hindi na kumbaga kakasawa. Pag kumain, kunti na lang yung nakakain kasi sawa na sa langkap ng ano, yung usok. Luluto. Sana inimbita nyo sa Idol Jabbers Snipers. Ano tro? Pinasa tro. Pinasa tro. Walang palang ka ng tuwir. Damit-damit ka sa, di ba? Ano? Space, Space. Dati na ang magad ko, ano? Kumain ng puso ka na ba? Dapat pa na, tagtuwa ko tag. Umuay! Amo? Good morning! Good morning! Magandang umaga sa mga paring Jason dyan. Magandang umaga. Amo? Ay, di sila si Kuya Loli. Ano daw? Pulsoy daw yung kaldereta. Ha? Pulsoyan mo raw. Alam na yan. Alam na yan. Alam na. Parang puklupok. Ang rupok-rupok. Ano yan? Namulay ang buhay. Di ba kasi ako nagmumuhi? Ay, ito. Ito. Pero ang pala ka. Ito. Ay, oo. Ayos yan. Di mo dito naman. Ayos. Ito marinig mo. Kuya Noli, Merry Christmas. Isang kawa. Isang kawa lang. Aloha! Wow, congrats. Cut off from San Juan, Ilga City. Yun. Shout out po. Sabihin na natin yung gulay.
Gulay. Anong gulay? Bagyo Bill. Ganda niyan. Maglagay na rin yan natin yung ano. Yung saba. Marinate ko na to. Ay. Automatic na yun. Yan. Yan na yung magpapalapot niyan. Dumadaan na yung mga magsisimpang gabi. May mga dumadaan ng magsisimpang gabi. Umaga na. Dumi ng kamay oh. Mga ano. Uling. Kaya ako nilive na ngayon kasi ano, pagdating ko talaga sa bahay, hindi na ako makakapag-edit. Sigurado bagsak nito, tulog talaga to. At baka makapunta ako dito, tanghali o hapon. Stress mo naman yan. Mga dalawang sumama sa akin, yung mga magtatrabaho pa ito, mag-i-slab sila. Na. Doon. Si Tony Parson talaga halos alam mo po sa ano, bahay. Bukasyon sila nandito sa sila Vince, dito na yun. Caroline at Aguinaldo, Merry Christmas to all team pa Hawaii. And this is Christmas sa lahat ng sponsor who give support sa mga project ng team. Maraming salamat po. Alas 10 po siguro yung ano, start ng party. 10 or ano, 11. Hindi ko po alam kahit ano. Ha? Hindi po yung si Sonny Parson. Si Sonny Parson. Ano to? Kamag-anak ng asawa ko. Itong dalawang sumama sa akin. Tinulungan nila ako. Natulungan kami ng nagkaya, mga nagkap.
Gatso po yung nandito kanina, kasi nandun sa labas. Si Bias po, saka si Pula, wala pa po sila. Ayan, umuulan. Biglang pumatak yung ulan na naman. Halos para sa naman. Wala pa kanina. Yun lang. Ito ka pwede tayo. Binabat nila magkata kabli. Yung natras naman nila muna, natras. Dito kabli, binabat nun. Wakas na yung ulan. Buwan? May tinaro yun. Wala mo na. Patatanay doon, hindi bunga yung patatanay. Pero ako magtitimpla. Pari mo na. Dito po sa ano, dito po sa bahay ni Kuya Noli dito. Ano? Ano ba? Kasi naman, ang dali sa kanya. Ano ka? Nakapag sa kumali? Nag-iusat? Nag-iusat? Ada ko. Makurad ka talaga Manoy. Mari Jason. Uragon. Hello, gano. Hello, gano niyo. Malakas na talaga yung ulan. Sakto yung ano. Na, malapit na ang hangin. Tanggalin na natin yun. Biglang umulan. Ganyan po dapat yung igalo may medyo harsa sa. Hindi yung tuyo. Kasi pag tuyo yung ano yung igalo, nangingitim. Kaya dapat nakakalabas yung pinakang mantika ng karne. Ayan. Para matagal matagal masira. Siguro ba ito? Ramon. Sara spider kan. Ustad. Habis niya spider kan. Wala, ngayon, nasa radyo, dito na. Nalsa na. Okay na to. Pwede na. Nangat na yun. Pasti ini ka andar no yo. Lat. Amoy pa lang.
Sawa na. Nimpa tumugsok, shout out paring Jason at Kuya Gatcho at kasamang cook ni paring Jason. Mga pinsan po yan ng asawa ko. Kuyat ang chief cook paring Jason. Apo. Di man po nagrinuguan, di man nag-inulas. Sari so inulas, luto na. Anak mo na lad. Gumukon pa di ah. Nagawal siya naman dia. Natan na, ipapalis na. Anguin na yung igado. Amo ay, namoy niyo yung usok. Oy. Sa amoy pa lang, sawa na talaga. Ha? Lagay mo na yung ano, yung nasa lata. Green peas. Yan. Ubos mo na yan. Sarap! Chicken curry naman yung sunod. Ay yung ano po, yung trabaho ko dati po ay nasa ano ko. Dati kong forklift operator po. Sa paggawaan ng hitcheria, yung Clover. Tapos bago ko naging forklift operator ay naging painante ko sa ano sa Del Monte. Nagde-deliver kami. Yung bahay naman po na tinitirhan namin na hindi naman po yan sa akin. Ano yan, sa kapatid ng asawa ko. Kung bali, kami lang yung pinapatira. Wala pa akong bahay. At yung sasakyan naman po ay sa kanila yun. Sa amin lang iniwan. Nag-iipon pa ako para magkaroon din ng bahay. Di pa nga kami kasal ng asawa ko. Wala pang ipon. Saraan ko loob na. Saraan. Saraan? Saraan? Wala mo ay? Amo? Naka amo. Bilan na pa kasi ito. Wala, mix up na kami. Po, salamat. Okay lang po. Mason. Itong sari. Opo. Wala yung. Nagdagan mo yan. Wala. Ano? 320. Ito pala da, sabi na. Opo. Ito na mo. Tulog na to. Certified. Ayos lang. Ayos na ayos.
Bagay pa rin, Jason. Mayroon magtagay pag nagluluto. Baka di natin ano yung niluluto. Ito. Ha? Umuli ka na rin. May manito. Nang madaling araw na. That's right. Bigyan. Wala na pamintalan? Ha? Ha? Ano ba? Ano to? Ah. Ha? Sa bata. Marunong siya diya. Hari naman siya. Pero hello sa mga kusinero dyan. Sabi ni Kuya Albert, Robin Libuon. Yun, hello po. Si Robin Libuon. Ayos yan, tuloy lang vlog mo. Masaya kung malay mo, ikaw susunod line up ni Idol Joggers. Challenge. Please kita ramrag na. Baga mga nito. Ramrag na talaga. Roy Albert. November, hello po. Paano dito na loob? Padilla. Yan, comment lang po kayo. Manood lang po kayo. 60 viewers. Last milo. Chicken curry. Ano yun? Kukuha na kukuha na. Wala na pinasukat puro. Yes, this one. Nakawala sa pala puro. Doon magtrapak-trapak to. Wala naman kumukubaon.
Ang matulog ko ba? Ah, dito. Ang matulog ito. Ano mo matulog ito? Nakulog ko ito ko kabirta. Kabirita. Ha? Nakulog ko kabirita. Tama, ha? Aray ko! Sumabi. Sumabit pa yung ano na napakan kasi yung buti dun sa Yo! takot nung Pipigil ka, di mo naubos. Ha? Pati pipigil yun. Elmer Castillo. Good morning po. Good morning paring Jason at sa mga kasama mo. Yan, Merry Christmas sa inyo lahat. Yun, simple po. Merry Christmas in advance Happy New Year. Dali. Yan sa gitna naman itong lutuin, chicken curry. Lagyan na natin yung ulan. Nabutang mo kung daw mga tingwad pag masaraan. Kasya ba yung gatong? Ano yan? Panda dito. Kenneth Sabala. Sir Jason, musta ako po ay isang talent manonood ni Idol Kuya Noli. Soup number 5 para sa mga barako. Pampagising sa madaling araw pagkatapos ng inuman. Sabi ni Kuya Albert. Nung susagda. Alam mo talaga Kuya Albert. Yan si tatay. Parang hindi mo sugat tayo yung tulog ng ating live. Yung mixing kawali. Crispy. Bango. Dahil natin paminta, dahil namin. Hindi ka mga ano. Magluputan ka. Kari po ka. Kape! Kanon! Ulog na kayo. Ulog na ba? Oo, kaon mo rin. Tayo alam mo ka ito. Bigtan tayo na yan. Kalakagahid ko. Ano siya? Ha? Ano siya? Ang sakit siya. Nagtip siya. Silos ano. Di ba lang siya? Oo?
Nakabawa na? May pamilya ka ba? Buto? May turog. Tay, good morning, Tay. Maganda sa umaga. Ha? Maganda sa umaga. Ano? Ano ang maganda sa umaga? Ay, maganda lagi yung umaga. Nakaluto na. Mali ka. Maganda sa umaga. Puro. Gising na si Kalusi. Gising na po. Ay, nakalive ka? Live ako. May kabit na yung sabay pa yung Malambot po yung kami niya. Ha? Dapat daw slow cooking. Sabi ni Albert. Malambot po. Tagtaran ko, kipigyan ka niyo. Mali, kita mali. Daripada dari jauh rasa aku juga. Kamu ni. Sama, saya makan terus juga. Maka untuk barang itu. Puro. Bakit tulog talaga? Diretso na yan. Diretso tulog ka. Ano yan? Basta na. Bilang ko kita manok ito. Ada poro itu po ini. Dari poro. Betul. Dito po nga lang bukan manik. Bayan mo sa pal, pamintang puti. Mga 4 sa lang po. Dari po sir. Init sa pala, siguro ang simula mo, mga vlog ni Idol, sabihin natin.
Tiram mo. Kaya ano na nag-arlabo. Ito na sa lunadan. Para sa atin. Pero kung sabi siya kasi magawisan, alas 4 no? Katro. Simbo, wala. Wala pong laing. Kaya, Robert. Ito na yung chicken curry. Hindi naman yung Kaya ka bito na ito barangay lalo, kadarwa yan. Ay, ulan na naman. wala tumalubot. Wala na. Hindi sa rela. Simbong. Ano ka? Ang simbong. Umatak na yung Kung ano sir? Ha? Adiris mo to. Yung ano? Adiris mo to. Nakatap down. Papa? Saan pa yan? Simba. Amit ko at saod. Darwa hira. Saod. Ay, ulan na. Baka na talaga. Dito may simba sa darwa na. Kung nag-uurang dito. Simba. Dapat sabi ko ito. Yun, sa nag-uurang dito. Mati ato. No, pag nag-uling. Tukon. Para pag nag-uli. Ulan. Para pag nag-uli. Di wag yun. Nakitulog ang uran. Naman na lang tayo. Init sa bala. Not meron sa ibig galing yung magluto. Rawa gubat ka sa uriyan mo. Sayang tatlo lang pag nero dyan. Nakabitok sila. Pero siya raw. Ispati naman nagtangad to. Diba, sirungan, darlagana. Ayan, end na po siguro tayo. End na. Maraming salamat po sa lahat na nanood at sumubaybay sa puyat na ginagawa natin ngayon. Yun, end na muna tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. Roel Molina, hello po. Bye-bye po sa inyong lahat. At mamaya, kasi umulan, nababasa tayo dun banda. Yun. Dito pa tanda. Bye-bye. Ano ba to?